Ang bagong video natin or ang ating bagong lesson is how to formulate the rule in finding the nth term of a sequence. So, paano tayo mag-formulate ng rule in finding the nth term? Paano natin gagawan ng nth rule para mahanap natin yung nth term in a sequence? Ano yung sequence? So, sequence is a set of numbers written in a special order by the application of a definite rule. So, yung sequence is yun yung set ng numbers na nakasulat siya in a special order pagkatapos meron siyang pinafollow na definite rule. So, meron siyang rules na pinafollow. So, for example, this one, we have here 2, 3, 4, 5, blank, blank, blank. So, ito yung tinatawag natin na sequence. Meron tayong sequence dito sa ating board. Each number in a sequence is called term. So, bawat number sa sequence natin is tinatawag siyang term. So, for example, ang 2, tinatawag natin itong first term. Ang 3, tinatawag nating second term since pangalawa siya. Ang 4 is tinatawag nating third term kasi pangatlo siya. Ang 5 is tinatawag nating fourth term. Ito yung ating fifth term, sixth term, seventh term, and so on and so forth. So, si n is nagre-represent siya ni term. Ngayon, hahanapin na natin ang ating nth rule. Bakit ba kailangan nating hanapin yung nth rule? Ano ba yung kagamitan niya? Bakit kailangan siyang hanapin? So, ang nth rule, magagamit natin siya sa paghahanap ng sequence kung ano yung mga susunod na number sa ating sequence. For example, kapag sinabi na base sa sequence na to, ano yung pang 20th term? So, hindi mo na kailangang mag-add kung ano yung pang 20th term. Hindi mo na kailangang mag-count kung ano yung pang 20th term or pang 100th term. Basta kapag meron kang nth rule, madali na lang para sa iyo na makuha kung ano yung pang 100th term gamit ang iyong nth rule. So, paano nga ba yan siya? Okay, so let's take this example. So, we have here 2, 3, 4, 5. Ang sequence natin is 2, 3, 4, 5. At hahanapin natin ang pang 5th, 6th, 7th na term. So, ang gagawin natin is, ano yung mga term na meron tayo? So, n, again, n represents term. So, ano yung term na meron tayo sa ating board? So, meron tayong first term, second term, third term, fourth term. So, ilagay natin dito, first term, second term, third term, and fourth term. Ngayon naman, ang susunod nating gagawin is ilagay natin ang S dito sa baba or yung sequence. So, si S is yun yung sequence. Ano yung nasa first term natin na number? Number 2. So, ilagay natin si 2 dito sa ating first term. Ano naman yung nasa second term natin? Number 3. Ang nasa third term natin is number 4. And ang nasa fourth term natin is number 5. Ayan. So, meron na tayong term which is first, second, third, fourth. And ang ating sequence is 2, 3, 4, 5. So, ang susunod nating gagawin is hahanapin natin kung ano yung interval or difference ng first term sa second term. And second term to third term. And third term to fourth term. So, ano yung difference or interval nilang dalawa? So, from 2 naging 3. So, ano yung nangyari? Nag-add ng 1. So, 2 plus 1 is naging 3. Now naman sa ating second term and third term. Si 3 naging 4. Again, nag-add siya ng 1. Si 4 naging 5. So, nag-add siya ng 1. So, ang ating difference or ang ating interval is plus 1. Automatic mo na yan isusulat as 1n or n. So, meron ka na sa iyong nth rule, meron ka na sa iyong formula ng nth rule na meron ka ng 1n or n. Kasi si n is considered as 1n. So, naiintindihan na natin yan na kapag letter, meron talaga yan siyang kasama na 1. So, 1n or n. Ngayon naman, ang gagawin natin, ang susunod nating step is isasubtract natin itong interval natin or ang ating difference sa ating first term. Ano yung first term natin? Ang first term natin is 2. Ano yung interval natin or difference? Ang interval or difference is plus 1. So, ibig sabihin, 2 minus 1 kasi isasubtract natin yung ating interval sa ating first term. Ang first term natin is 2. Ang ating interval is 1. So, 2 minus 1 equals 1. So, ibig sabihin, ang ating nth rule is equal to n plus 1. Kasi meron na tayong n dito and meron tayong positive 1 dito. So, ibig sabihin,
n plus 1. So, ang ating nth rule is n plus 1. So, i-check natin kung tama ba yung ating nth rule na n plus 1. So, i-check natin kung tama ba yung nth rule na nagawa natin, which is n plus 1. Isosolve natin yung ating 5th term, 6th term, and 7th term. Kung ano yung 5th term, 6th, and 7th term natin. So, 5th term, ang ating formula is n plus 1. So, ano yung term na hinahanap natin? 5th, or yung panglimang term. So, si n is lalagyan natin ng 5. So, ang formula natin is n plus 1. Si n is i-replace natin ng 5 since si n is yung term. So, ang nire-represent ni n is term. So, ibig sabihin si n i-replace natin ng 5 kasi ang 5th term yung hinahanap natin. So, 5 plus 1 equals 6. So, ibig sabihin ang 5th term natin is 6. Now naman sa ating 6th term. So, 6th term, ano yung term na hinahanap natin or ano yung n na hinahanap natin? 6. So, 6 plus 1 equals 7. So, ibig sabihin ang 6th term natin is 7. Ngayon naman ang 7th term. So, ano yung n na hinahanap natin or term na hinahanap? 7. So, 7 plus 1 equals 8. So, ibig sabihin ang 7th term natin is 8. How about the 20th term? So, ang 20th term natin ating hahanapin. Ano yung term na hinahanap natin? 20. So, si 20, i-replace natin si n ng 20. So, 20 plus 1 equals 21. So, ibig sabihin, ang 20th term natin is 21. Ano naman yung 100th term? So, 100 term, ano yung term na hinahanap natin? 100. So, ibig sabihin, i-replace natin si n ng 100. Plus 1 equals 101. So, ibig sabihin, ang pang 100 na term is 101. O, di ba mas madali kapag meron kang nth rule kaysa mag-plus, plus, plus, plus ka hanggang umabot ka ng 100 na plus. So, mas mahihirapan ka kasi mas matagal yung matapos. So, mapapadali yon sa paggamit ng nth rule. Another example, so we have here 2, 9, 16, 23. So ngayon is mag-formulate tayo ng nth rule. Ano yung unang gagawin natin? Ang unang gagawin natin is isulat natin yung n or yung term. So n, ilang term meron tayo? So 1, 2, 3, 4. Meron pa yan dito. Ayan. So meron tayong 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 4 na term. And then, isulat natin ang ating sequence. Ano yung nasa first term natin? Number 2. Ang ating second term is 9. Ang ating third term is 16. And ang ating fourth term is 23. So, ayan, nasulat na natin. Ngayon, ang susunod nating step is hahanapin natin ang difference or ang interval ng first term to second term and second term to third term and third term to fourth term. So, 2 hanggang 9, anong nangyari? From 2 to 9, nag-plus siya ng 7. So, plus 7. 9 to 16, anong nangyari? From 9 to 16, nag-add din siya ng 7. And then 16 to 23 is nag-add din siya ng 7. Ayan. So, meron na tayong difference or interval which is plus 7. Ngayon naman, ang susunod natin gagawin is isasubtract natin ang ating interval or ang ating difference sa ating first term. So, ang ating first term is 2. So, 2. And pagkatapos, ang ating difference or interval is 7. So, isubtract natin siya kay 2. So, 2 minus 7 is equal to negative 5. Kasi mas malaki si 7 sa kanya. So, negative 5. Ngayon, dahil dito meron na tayong plus 7, so nakalimutan ko, sorry, kapag meron na tayong difference or interval, automatic mo na yan isusulat as n. So, dahil meron tayong 7 dito, ang gagawin natin is meron na tayong 7n. Pagkatapos, ang ating difference dito sa first term at sa ating interval na 7 is negative 5. So, ibig sabihin, 7n minus 5. So, ito na yung nth rule natin. 7n minus 5. So, itry natin gamitin itong ating nth rule para hanapin ang ating 5th term, 6th term, 7th term, or 100th term, 200th term. So, itry natin siyang isolve gamit ang ating nth rule.
I-check natin kung tama ba yung ating nth rule. So, meron tayo ditong pang 5th term, 6th term, and 7th term. So, gamit ang ating nth rule na 7 minus 5, ano yung term na hinahanap natin? 5. So, 7n minus 5. So, si n i-replace natin ng 5 kasi 5th term yung hinahanap natin. So, 7 times 5 equals 35. Minus 5 equals 30. Ibig sabihin, ang ating 5th term is 30. Now, ang ating 6th term. So, 6 is equal to 7. Ano yung term na hinahanap natin? 6. So, 7 times 6 minus 5 is equal to 37. Ibig sabihin, ang ating 6th term is 37. Now, punta naman tayo sa 7th term. So, 7th term is 7 times, kasi pang 7 term yung hinahanap natin, 7 times 7 minus 5 is equal to 44. So, 44. Ayan. So, kapag ganyan yung ibibigay na term or kapag ang hinahanap is ang 5th, 6th, 7, madali lang kasi mag-add lang tayo ng 7. How about kung 50th term naman yung hahanapin? So, masyadong mataas-taas yun. So, maganda talaga na marunong tayong mag-formulate ng nth rule. So, solve natin si 50th term. So, 7 times, pang ilang term yung hinahanap natin? 50th. So, 7 times 50 minus 5 equals, so 7 times 50 is equal to 350 minus 5, ano yung pang 50th term natin? 345. Ayan. So, di ba mapapadali yung pag-solve natin kapag meron tayong nth rule. Let's go with our example number 3. So, meron tayo ditong 1, 4, 9, and 16. Again, ang unang gagawin natin, isusulat natin kung ilang term meron tayo. So, n represents term. So, ilang term meron tayo? 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4. Pagkatapos is isulat natin ang sequence. So, ano yung sequence ng ating number? Ang first term natin is 1. Ang second term is 4. Ang third term is 9, and ang fourth term is 16. Ayan. So, pagkatapos, ano yung susunod na step? Ang susunod na step is, kukunin natin ang interval ng first term to second term, second to third, and third to fourth. So, 1 to 4, ano yung nangyari? From 1, naging 4. So, nag-plus 3 siya. And then, 4 to 9, ano yung nangyari? 4 to 9, ano yung nangyari? Nag-plus 5. And 9 to 16, ano yung nangyari? Nag-plus 7. So, plus 7. Ngayon, pansinin nyo ang ating interval. Magkapareho ba yung interval natin? Hindi. So, ibig sabihin, ipagpatuloy natin for the second time around na i-subtract yung or kunin yung ating interval. So, galing kay 3 hanggang 5, ano yung nangyari? Nag-plus 2. And then, from 5 to 7, ano yung nangyari? Nag-plus 2. So, ibig sabihin, meron silang interval na plus 2. So, ngayon, paano tayo mag-formulate ng ating n? Base sa ating interval. Okay, dahil pangalawang beses natin kinuha ang ating interval, so ang ating nth rule is n squared. So, yan ang ating nth rule. Dahil pangalawang beses tayong nagkuha ng interval, so ang nth rule natin is n squared. So, hindi na natin kailangang i-subtract ang ating first term sa ating interval kasi nakapangalawang interval tayo. So, ito na yung ating nth rule. So, ngayon, gagamitin natin ang ating nth rule sa paghahanap ng ating 5th, 6th, and 7th term. Base sa ating nth rule na n squared, so ito na yung ating 5th term, 6th term, and 7th term. So, n squared. So, ano yung hinahanap natin na term? 5th term. So, ibig sabihin si n is i-replace natin ng 5. So, 5 squared is equal to 25 or 5 times 5 is equal to 25. Kasi ang 5 square, si 5 is i-multiply mo sa kanyang sarili. So, magiging 5 times 5. And then, ang 6th term natin, ano yung term natin hinahanap? 6. So, ibig sabihin, si n is i-replace natin ng 6. So, 6 squared or 6 times 6 is equal to 36. So, ibig sabihin, ang 5th term natin is 25. Ang ating 6th term is 36. Now, ang ating 7th term is, pang ilang term yung hinahanap natin? 7th term. So, ibig sabihin, si n i-replace natin ng 7. So, 7 squared or 7 times 7 is equal to 49. So, ibig sabihin, ang ating 7th term is 49. How about 15th term? So, si 15th term ang hahanapin natin. So, 15.
Pang ilang term yung hinahanap natin? 15. So, 15 squared is equal to 225. So, ang pang 15th term natin is 225. O, di ba napakadali lang gawin kapag meron tayong nth rule. How about the 20th term? So, 20th term. So, 20 equals pang ilang term yung hinahanap natin? 20. So, si n, i-replace natin ng 20. So, 20 squared is equal to 20 times 20 equals 400. So, ibig sabihin, ang pang 20th term natin is 400. So, we have last example that is 16, 21, and 26. So, again, ang gagawin natin is isulat natin si n or term. So, ilang term meron tayo? Tatlo. So, 1, 2, 3. Ayan. So, pagkatapos, isulat natin si sequence. Ano yung nasa first term natin? Ang nasa first term natin is 16. Ang nasa second term is 21. Ang nasa third term is 26. Ayan. So, dahil meron na tayong nasulat na term at saka sequence, ang susunod natin gagawin is subtract or hahanapin natin ang interval or difference ng first to second and second to third. So, 16 to 21, ano yung kanyang interval? So, ang interval niya is nag-plus siya ng 5. Ayan. So, nag-plus 5 siya. So, from 16 to 21, nag-plus 5. Ngayon naman sa second term to third term, from 21 to 26, nag-plus 5. So, ibig sabihin, meron na tayong, kasi meron tayong plus 5 dito, meron na tayong 5n. So, may 5n na tayo. Pagkatapos, ang susunod natin gagawin is isubtract natin ang ating interval from the first term. Ano yung first term natin? 16. Ano yung interval natin? 5. So, ibig sabihin, si 5 isubtract natin kay 16. So, 16 minus 5 is equal to 11. Ayan, 16 minus 5 is equal to 11. So, ibig sabihin ang ating nth rule is ito. 5n plus 11. Ayan, so yan na yung nth rule natin. So, ayan, gamit ang nth rule na 5n plus 11, ano yung ating pang fourth term? So, 4 is equal to 5n plus 11. Ano yung term na hinahanap natin? 4. So, ibig sabihin si n is replace natin ng 4. So, 5 times 4 equals 20 plus 11 equals 31. Ibig sabihin ang ating fourth term is 31. Now, si fifth term naman. So, fifth term, 5. Ano yung n na hinahanap natin? 5. So, ibig sabihin si n is i-replace natin ng 5. So, 5 times 5 is equal to 25 plus 11 is equal to 36. So, ibig sabihin ang fifth term natin is 36. Now, si sixth term naman, 5 times 6 is equal to 30 plus 11 is equal to 41. So, ibig sabihin, ang sixth term natin is 41. Ngayon, paano naman kung 20th term yung hahanapin natin? So, 20, 5 times, pang ilang term yung hinahanap natin? 20. So, 20 plus 11. So, 5 times 20 is equal to 100. Plus 11 is equal to 111. Ibig sabihin, ang 20th term natin is 111. So, how about 50th term? Ano naman yung 50th term? So, hahanapin natin ang 50th term. So, 50, 5 times, pang ilang term? 50. Plus 11 equals, so 5 times 50 is equal to 250 plus 11 is equal to 261. So, ang ating 50th term is 261. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa ating lesson for today. At kung meron man, huwag niyo pong kalimutang i-like ang ating video at i-share ang ating video. At huwag niyo rin pong kalimutang i-subscribe ang aming YouTube channel at i-like at follow ang aming Facebook page. See you on our next lesson. Bye!